What's up mga kababbles? Nandito po ulit si Erwin Vlogs para po sa inyo. Bago po natin umpisahan itong video ko, gusto ko muna po kayong batiin lahat ng mga FB friends ko, mga tropa ko sa work ko, yan sa Jed's Island Resort. Yan, sa lahat-lahat po, Merry Christmas po sa inyo lahat yan, mga YT friends ko dyan. Maraming salamat sa inyo, sa mga suporta, sa mga friends ko. Dito po ako para po sa isang unboxing. Yan. I-share ko po sa inyo kung saan po galing itong bukas. So, hindi ko na po siguro kung kailangan pagtagalin to. Ito na po. May binigay po kasi yung aking boss sa Jed's Island Resort. Ito, pakikita ko sa inyo kung ano binigay ni Boss Joel Dangana ng Jed's Island Resort. Ayan. Ang isang napakagandang tripod. Yan. Salamat po. Boss Joel Dangana ng Jed's Island Resort. Ito, magagamit ko po ito. Tamang-tama ito. Paano ba ito? Di ba naninipsip ng tanga ito? Parang mahaba, di ba? Ang laki-laki niya. Paano kayang makikita to? Parang Laki. singtaas yata ni Greg Slaughter to. Kailangan pala dito hagdan para isa na lang ang kulang. Parang isa na lang ang kulang nito. Yan, ang laki po niya. Kaya lang, baka hindi makita lahat. Yan. Kita ba, Kim? Yan po. Malaki pa Ang sa laki akin. po, hindi ko maitayo. Dahil pag tinayo ko to, maghahagdan pa ako sa dulo nito. Bigay po yan ang aming mahal na boss. Si Boss Jed Island Resort. Ayan, Boss Jed, Joel Dangana. Maraming salamat po. Actually po, hindi lang yan ang mga regalo niya. Ang dami po niyang regalo. Kaya yan po. Soon na nga po pala sa mga nagtatanong po sa Jed's Island Resort. Soon to open na po. Malapit na po. Abangan niyo po yung susunod na vlog namin. Doon na po mismo sa Jed's Island Resort. Yung buong Jed's po. Kukuha naman na po yan. Okay na po kay boss. Sinabi na rin po niya sa akin. Yan. Ulitin ko po. Boss Joel Dangana, maraming salamat po sa binigay niyong napakagandang tripod. Parang isa na lang po ang kulang, boss. Yung Canon na camera. Salamat po. Joke lang po, boss. Joke lang po. Punta po kayo sa Jed's Island Resort. January po, mag-o-open na. Hindi pa lang po, wala pa lang pong exact na date kung ano, pero dito pong January, abangan niyo po, napakaganda po ng Jed's Island Resort. Yan. Kaya, wag na po kayo magdalawang isip. Yan po mga kababos. Anyway po, doon nga po pala sa nagtatanong. Bago ang lahat, luma ang iba. Doon po sa nagtatanong, kailan po, marami po kasi nagtatanong kung kailan ang open ng Jed's Island Resort. Soon na po, malapit na po, abangan nyo po yan. Ayun nga po, kaya itong mga nakakarang araw, hindi po kami nakakapag-vlog. Gawa po naging busy kami sa resort talaga. Tinatapos na po lahat para po pag-open. Wow na wow ang dating. Naging busy po. Tapos ito pong Christmas, gumagawa ako ng loaf. Ano pong loaf? Hindi po meat loaf yun. Loaf po, yung kulungan po ng kalapati dahil mga ngarera po ulit kami. Mapalit po kami sa pag-derby. Yan, abangan niya mga kalapatids. Isa po yan sa iba-vlog natin, yung pangangarera natin sa Kalapati. Ito nga po mga kababots, ilang gabi rin kaming napupuyat. Tapos kagabi, sarap sanang matulog. Ang problema po, kung kailan nag-uulan, doon naglalandian yung pusa doon sa bubong. Tsaka mga kababots, nung Pasko po, mapapansin mo bakit nilindol tayo. Sabi po nila sa dahilan daw po yun ng Taal Volcano. Sabi nila, dahil siguro nagsisiksik na naman siya. Kaya mag-iingat po tayo palagi. Ito, shoutout nga pala kay Alfredo Baltasar, diyan sa Kalumpit, Balungaw. Doon sa Espineda family, kay Jerome Espineda, saka daw doon sa nanay niya, sa asawa niya, hindi ko alam ang pangalan, nakalimutan ko. Hindi niya na-PM sa akin yun. Shoutout dyan, yung mga tropang Jed's. Kay Boss Joel Dangana ng Jed's Island Resort. Ayan, boss, maraming salamat po sa lahat. Yan po, hindi ko na po masyadong hahabaan itong video ko. Share ko lang po sa inyo lahat yung mga nangyari nitong Christmas. Kaya muli po,
Merry Christmas po sa inyong lahat at Happy New Year na rin dahil baka po yung susunod na vlog ko ito ng after na ng New Year, medyo busy na po kasi. Mag-iingat pa rin po tayo kasi ang pandemic andyan pa rin. Kahit po free na yung kalumpit, COVID free na, medyo mag-iingat pa rin po tayo dahil hindi pa rin tayo sigurado. Tapos ito po, may lumilitaw pang isang pandemic na naman. Ewan ko kung totoo o fake news lang. Kaya mag-iingat po kayo parami. Sige po, maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Share the good vibes po. Yan po mga kababols, bago po magpaalam si Erwin Vlogs. Doon po sa bago sa channel na to, please like, share, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell natin para updated kayo sa mga susunod pang mga funny videos natin. Yan, shoutout nga po pala ulit kay Jeneline Joy Sevilla. Merry Christmas sa'yo, Jen. Kay Christian Lasatin, yan, nagpapa-shoutout po siya. Kay Rick TV, Merry Christmas sa inyo. Merry Christmas po sa lahat, bago po ulit ako magpaalam. At doon po sa mga kalapatids natin dyan, sa mga nangangalapati dyan, shoutout po sa inyo lahat. Abangan po nyo yung vlog natin. Sasama po natin sa vlog yan, pangangalapati natin, paglaro natin sa derby. Kaya yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, mga kalapatids, baka naman. Yan, para makita nyo yung vlog ni Erwin Vlogs. Yung mga funny videos, yan, mapapanood nyo na yan, mga kalapatids. Dahil ako yung magbabalik na sa ating race. Yan, sa mga club dyan. Yan. Sige po, maraming salamat po. Thank you po sa inyong lahat. Muli po, Merry Christmas sa lahat. God bless po.